Hello mga moms! For today video, nagluto po ako ng pork sisig na aking own version. Tara, let's cook! First, ang ginawa ko is pinakulong ko muna ang pork kasim. Nilagyan ko ng bawang, sibuyas, paminta, asin at dahon ng roller. At ayan, yung maraming tubig. At tapos pinakulong ko siya ng for almost 1 hour hanggang lumambot po ito. Ayan. So, pagkatapos ng ilang oras, ayan na po, is malambot na siya. And then, ready to chop, chop, chop! Ayan. So, dahil sa sobrang lambot niya, mabilis ko lang siya pong na-chop ng pinong-pino. Ayan, ganyan lang po ang pag-chop ko, mga guys. Diba? So smooth. Pagkatapos po natapos niyan, ang susunod kong gagawin ay yung atay ng manok na pinakulong ko ng siyang konti. Tapos, pinrito ko din siya ng konti. Ayan. Pinong-pino din po ang ginawa ko. At maggigisa na tayo mga moms. As usual, meron siyang butter at oil. Nilagay ko na yung sibuyas. Pagkatapos ko, nilagay ko na yung atay ng manok. And then, sinunod ko na din yung pork. Nat-nat-tat ko ng pork. Ayan. Lalagyan na natin ng pampalasa, magic sarap, asin, paminta. At syempre yung kalamansi at sili. Ganyan lang po kasimple mga moms.